Friday. Tapos na tayo sa work. Sa work week. Grabe yung breakouts ko. Ako na. Tapos may ano pa ako. May sinisipon po ako. Happy Friday sa inyong lahat. Labas na ako and hintayin ko po si Ruth. Pick upin niya ako dito. On the way na siya. Malapit na yun kasi hindi naman na busy yung daan. Wala po si Ana. Handun sa lolo. And later, manonood kami ng movie ni Ruth. Manonood kami ng movie ni Jason Statham. Yung bago niyang movie. Tsakang-tsaka yung breakouts ko eh. Anyway, I hope okay po kayong lahat. Nasa cinema na kami. Wala pa. Order pa si Ruth. I like this one. You can park your car easily. This is their cinema. It's really small. A few moments later. Kakatapos lang yung movie. Uwi na kami. Nandun. Maganda yung ano dito. Not a bottle. Ha? Not a bottle. Okay. Oh, yeah. You think there's part 2, Dudong? Few years, maybe. I think there's part 2. I hope. Ang tawag dito is industry. Industry bioscope. Ano kasi ito siya, old na, ano ba, tawag dito? Parang pabrika. Not only, cinema, may ano din dito, andito din, may gym, may restaurant, ganun. Pero yung concept niya, industry. Ay, yung name niya, industry. Tingnan niyo yung light sa labas. Maganda yung light sa, pa-lights nila sa parking. At least I'm still young, you also a bit. Huh? I'm still really young, so I don't have to take the elevator. Killer kayo. See, he's also like all the things. Oh, it's cold. Tumawag kami sa papa ni Ruth kanina pero iyak si Ana. So, ika-cancel na lang sana namin yung movie kahit on the way na kami ba. Pero sabi ng papa niya, i-try daw niya. Parang nainis yung papa ni nainis yan na tumawag kami ba kasi syempre narinig kami ni Ana, so umiyak tuloy si Ana. Sabi, ba't kasi tumawag kayo? Ayan tuloy. Charot. Napagalitan pa kami. Anyway, continue po natin yung vlog, bukas. Makikita nyo si Ana bukas kasi susunduin namin ni Ruth. Or si Ruth lang. Hala! Dudong! Hala! I didn't know that. Yeah, of course we won't notice it because it's all donker. Gabi na kasi hindi mo siya ma-appreciate. Ang laki ng pot. Tingnan niya yung pot, para it looks like a big pot. Ang laki ng parang pot sa likod, Ito siyang flower pot. Maganda po dito sa industry bioscope. And katapat niya, doon may Yumbo. Uwi na tayo. Kita-kita po bukas. Vlog ulit tayo bukas. The next day. Ana. Shh. Hi, titas. Hello. Ano na dito? Magdi 3 o'clock na ako, diba? Nakalimutang mag-video pala. Nabisi po ako sa paglilinis ng bahay. Kasi ilang weeks na hindi ako makapaglinis ng maayos. So at least nakapaglinis tayo. Nag-rearrange naman ako.
So, yan. Nilagay ko ulit sa center yung ano namin para labas-pasok kami dito. Labas-pasok dito na side, sa both sides. Kami lang naman dito. Tapos yung computer table, tinasper ko yan. Hanapan ko ng pangharang dito sa sa likod. Yung mga wire nakikita kasi. And then, yung frame pala na tabingi. Yan lang. Walang masyadong gamit pa dito sa bahay. And then, yung tent ni Ana andito. Ayan. And then yung corner ni Ana dito, i-arrange. Ashley. Yung dalawa ang ingay, oy. Hey, we don't have frit, oy. So, dito. Ito yung corner ni Ana. Aayusin pa namin dalawa ni Ana yan. Nag-vacuum pa ako dito. Yung table namin, kailangan pang ayusin. And si Chef, Chef, may pa-burger siya. Salamat. Kailangan pa namin mag-ayos. But, nakapaglinis na po ako doon sa taas. And then, dito nakapag-vacuum na ako. Nakapag-dusting sa taas din. And then, I'm on my 5th load ng laundry. Oh, diba? Ang natin, productive natin. Si Ana na, paliguan ko na. Nakaligo na din ako. How are you doing? Goed, a little bit sleepy, but goed. Na-busy din siya kanina. He's so busy also. And, alam nyo ba, muntik mabangga si Ruth. Muntik siyang binangga kanina ng may mga ganitong tao pala dito sa parking ba. Muntik siyang banggain na talaga yung sasakyan niya. Kailangan niya ipaayos kanina. Tapos, pagkatapos daw, umalis. What's up here? I said we have 7 times sleeping, then we can go to afternoon. Tiling na sad. Maybe we should invite Fatima, Dodong. Dodong. Maybe we should invite Fatima and Tom. They really want to go to Efteling. Ja, that's good. Can we do that soon? Okay. I will ask them if they want to go. Ja. Anna, can you put it a little bit, Beetje zacht. can you put it down a little bit? It's really, really loud. Beetje zacht. Beetje zacht. Ja? Ja, zo is het goed. Ja, mama? Nee. I want to get the big ball. Wil ik hem? Nou, zachter dan. Ja, zo is het goed. Maar iets harder. Ik heb hem afgezet. Oh, zo is het goed. Niet meer doen. Where's, Dat kan ik niet horen. where's yours, Bom? Ah, waar die heet. Dat kan ik niks horen. Dumating na pala yung another month subscription ko sa Unicity. Yung para sa iniinom ko ba. So already, you know how much it is? 165 euro. Oeh, shakkebidaad. May kamahalan talaga siya pero 1 whole month na po yan na na yung mga iniinom ko. Kain muna tayo. May dessert pa ako dito. Burger, tapos yan. Jollibee burger. Nog een keer zo. Alsjeblieft. Nog een keer. Nog een keer. Nog een keer. Nou mag mama doen. Nasunok na lang. Hey, deze mama. Waarom niet? Waarom niet? Papa zei, jij moet tegen de telefoon aan. Nee! Nee! Sige na, pag-play na nga to ka. Sabi ko sa kanya, maglaro na siya. Stop na manood ng iPad niya. Allowed kasi siyang mag-iPad pag wala siyang school eh. Inaantok ako. Magnapo muna kami ni Ana, no? Siguro ako na lang magnanap dito sa sa baba. Tapos si Ruth, daw siya. Magnanap yata din siya or he's gonna take a bath. 2 oras na naman yan maglulublog. Ik weet niet zeker als het klaar is. You arrange your toys, ha? You arrange your stuff on the table. You arrange. And the things that you don't need anymore, you put them away. Yeah? Ja. Sige, pag-play na. That's a groot plek voor jou, toch?
That's really a big space for you. Right? Do you like your space? Ja, waar is papa? Papa gaat in the butt. Oké. Dan gaan we dadelijk naar mami en daar gaat dadelijk naar mami. Mommy and daddy? Ja. Bijna. En dan bijna. Straat. Dili, oy. Mamaya ba daw? Bijna. Yeah. Nagbahay-bahayan na yung anak ko dito, guys. Oh, may yuham sikma eh. Wat moet deze dan? Put it on the side first so we can throw away everything all Hier? together later. Hier? On the side here. Hier? Yeah. And then Op we de grond? and then we throw away everything. Niet op de mat. Niet op the mat. Sabi ko sa kanya, siya yung mag-ayos ng mga laruan niya. And yung kanyang drawing table. You put away your stuff later. Ja? Paas gedaan met de ruipen. En dan het gezicht van de ijskool naar boven. Okay. Gezicht en gezicht. Diba we're going to speak English today? Zeg je? Diba we made a deal that we're gonna speak English today? Oké. What are you doing now? You're coloring? Antok na antok ako and mag-relax pa ako dito. Diyan lang siya sa likod ko. Yan. Sabi ko, yung spot niya, diyan talaga. Kasi, hindi mo na siya pwedeng magmanood ng TV. Rest mo na yung kanyang mata sa sa screen. Maglaro na lang daw siya, sabi niya. Sabi ko kasi magnanap ako eh. Pagod ako, si Rutin pagod. And, wala kaming ganap today. Ano ganap namin? Baka lumabas kami mamaya, guys. Baka maglakad-lakad kami kasi maganda yung weather eh. Manood din ako ng ano ba? Manonood ba ako or manonood pa or mag-rest. Siguro magnap ako ng ilang minutes. I think as soon as I close my eyes, I'll fall asleep right away. At balikan ko na naman po kayo mamaya. Ano na dito siya? Ano nangyari sa kanya? Tawa siya ng tawa. Naka Red Riding Hood na. Are you Red Riding Hood? Ik doe kijken naar de telefoon. Yeah, you make it. English lagi. I'm looking at the camera. I look at the camera. Look at the camera then. En jij zegt, ik mag niet telefoon. Jij zegt aan mij, doe toch! Oh, mooie film aan! Cover your mouth. Oh. Hey, you're crying. Are you crying? Uy, ang suko. Are you crying? Bored yarn? Ano, ang suko, uy. Sobra sa chocolate siguro itong bataan. Be careful, Pangga. Ang suko, uy. Ja, zeg. Ano, saan na yung bataan eh? Uy, yeah, they can see your tummy. Niet. Okay. Naguba na yung mga accessory diha. Ik moet deze rode kap. Nagana na ako, guys. Ayaw, ay, bueng, ay. Kanilubutan niya.
Hinahapon niya. Agay, kasakit ato pang. Wait, ow. Are you okay? What? Sige, kiat ka niya. Ang ending, ano? Silak na sad ka. Be, nila ka. Don't laugh. Nila ka. Don't laugh. Kinikinig. Don't laugh lagi. Don't laugh, ha? Don't laugh. Okay, you can laugh but no sound. Mama. Okay. Mama, nu ik. What ik? Nu ik het zo doe. Oh, sige. Niet lachen. Niet lachen. Niet lachen. Okay, di ko mo Niet laugh. bij mij. Okay, hindi laugh ka, ha? Don't laugh, ha? Mijn gezicht. Mijn gezicht. Mijn gezicht. So now you can see your face, huh? My bird. Other bird. My bird. Yeah, mine. My turn. My turn. Niet lachen. Mm-hmm. Ja. Ik ben klaar. Oh, jij hebt niet gelachen. Sige na. Nu Sige jij na, erbij. hanog na kayo mong tiyan, oh. Your bulk is very full ba ya? Hi, guys. Hindi ko alam. Sige, pag-vlog na. Hi, guys. You talk to the tita. Oh, you take my last one, ah. You talk to the titas. Ayo. Don't touch it. Don't touch it, ah. Don't touch it. Are you done with your chips? No. Enough na, Anna. Enough na. You drink of water, ko. Drink water. Maar doe je hand dan hierin. Doe je hand hierin. You like Mama's watch? Oeh, mooie poes. Ito sa batang to ngayon, eh. Nasa mood talaga siya do. Een mooie poes. Huh? Een mooie Nasa mood siya, yung energy ko very low. Tapos siya, ito yung energy niya. Ja? Oh. What number do you see there? Nee, What number is that? 9-2. Nee, 29. Wat is 29? 29. Maar wat met 92? Wat we doen? Dat bedoel, today is March 29. Tomorrow. Maatje doen, hè? Ai. Guys, hayaan ko muna. Tapos siya, Mama. Hayaan ko muna ito. Uy, ginoo ko. Ang magbitok. Parang bulati tong batang to. No? Ayan na naman. Hindi ko alam. Grabe yung energy niya. Sige. Maglaro ko. Usapin ko to or chikahin. Or lambing-lambing niya. Nanitunes ka. Kasi hinuk na. Sige na. Enough na. Kay maghilak na sa karon. One eternity later. Nakatulog kaming dalawa ni Ana. Si Papa din natulog. Nee, mama, hè? Papa niet, hè? Papa niet. Let's go. Sige na, up na. Turn off the TV. Remote is van.
Si Ruth po yung nag-prepare ng dinner. Ano lang naman? Dat zie ik wel. Misschien niet met burgers of food. Deep fried lang naman. Snacks lang kami tonight kasi weekend naman. Cheat day. Every day. Tatanong siya kung dito lang ba daw ginawa ng tatay niya sa bahay yung pagkain. Akala siguro niya bumili ng pagkain yung tatay niya. Pasensya yung mata ko. Grabe yung eyebags ko, guys. Nabiiyak ko kanina umaga eh. May mga moments talaga noon na aalala din yung kawalan. Maraki. Thank you, Bel. Thank you, Papa. Wat een welke drink is dit? Oh, doe maar weg. Dutch snacks kami. Fry sa akin. Fiandel. And chicken kang Ana. What do you have? Frikandel, frit, and kip nugget. Anna, weer appelmoes? And then si Ruth may dumpling. Oh nee, ik wil het toch niet doen. Mayonaise. How do you call this one, Papa? Mexicana? Mexicano. Mexicano? Van de Mexicans Ay, was. may lumpia siya. Mayonaise. Kain! Sama kain! Anak, kain! Kain, titas. Bye-bye na lang. Titas. Mag-bye-bye na lang tayo. And i-end ko na din po yung breakout na naman. I-end ko na din po yung ating pa-video, no? Thank you so much for watching. Walang say-say today. Kasi dito na kami sa bahay. Mama, kan je een achterpoestertje? Oh, yeah. Pinapakita niya yung kanyang Cinderella na baso. Wat Ito din na straw. Cinderella? Yeah, Cinderella is as a poster. Yeah. Het is Engels. Doei, papa. Moes, moes, baboes. Mush, mush, babush, Anna. Deze vind ik niet lekker. Mush, Nou, mush, dat is natuurlijk lekker. babush. See you next time. See you next time.